guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, yung tendera Bicolana. Ayan guys, happy Sunday at dahil Sunday ngayon magsisimba tayo. Pero bago ako umalis, i-share ko sa inyo yung nabili kong Kopi Ko Blanca. Ayan, isang box. Bali kahapon, bumili ako ng isang box dahil nakuha ko lang to ng 1,200 pesos, di ba? Parang pumapatak lang siya ng 100 pesos, di ba? Sa grocery is 117 na to. Kay Pure Gold naman 107. Tapos dito sa binilhan ko is 103. Pero kapag isang box yung kinuha mo, papatak lang siya ng 100 pesos. Pero ewan ko ba, kay grocery hindi siya available ngayon, pero nakita ko is 99.75 lang siya, pero hindi available. Kapag meron na, hindi ko alam kung magkano na sa kanila dahil tumaas talaga sa kanila 117, di ba? 12 pesos yung bentahan ko, kung 117, may 3 piso lang tayo, di ba? Kaya ito, bumili na ako ng isang box. Pakita ko sa inyo kasi pero nakaano siya, nakaripak yung may scratch. Pakita ko sa inyo. Ayan siya guys, di ba? Tran, ito. Ang laman kasi nito, ayan din dilim. Ang laman nito is 4 na tie. 4 na tie. Kaya bali meron tayong isa, dalawa, tatlo. Ayan, di ba meron tong pwede tayong manalo ng 500,000 pesos. Echos. 500,000 pesos sa scratch. Ayan, o di ba? Bali 4 na ano to? 4 na tie, di ba? Yan, di ba? Hindi ko alam kung yung grocery is may balak na bumaba ng presyo dahil not available sila ngayon, di ba? Malay mo bumaba yung presyo nila balik sa dati. 99.75. Yan, silipin nyo guys kasi nakita ko kahapon. Pero ngayon, ito nakuha ko lang ng 100 pesos. Kaya tuloy pa rin yung ating bentahan sa halagang 12 pesos sa Kopi Ko Blanca Twin Pack, di ba? Yan lang guys, happy Sunday. Ayan.